Good morning! 10:30 na ngayon actually. And it's 12:12! Hi baby girl! Say hi to the vlog please! She's shy. Actually we're here on the way kila mama. Kasi iiwanan muna namin to kay mama, si baby girl. I'm with ano pala? Josh and Joy. Hi Joy! Ayan. We're going somewhere sa Alabang. Sa Landers. And ngayon ako nakapag-vlog kasi hindi naman ako palaging nalabas ng bahay. Duty lang. And eto, mag-aalaga kay Katie. So now, let's go out and explore Landers for the first time. First time nyo, guys? Yes. Ayan. Kaya lang bawal ang bata. So, nag-offer naman si mama na aalagaan niya muna yung dalawang kiddos para makapagpasyal muna kami. Okay? Alright, Caitlin? Good. All good? Okay. I love you. Flying kiss, my love. Okay, see you later, guys. And we're here. We're finally on the way to Landers. Ano bang? Siya bahala. Si Waze pala ang bahala. So yun, malungkot kasi hindi na namin kasama si Kit. Actually, hindi ko normally iniiwan si Kit. Ngayon lang kasi nag-offer naman si mama. And yun, first time namin sa Landers. How about you, Daddy? First time din. Yan ang malungkot. Hi, Joy! Nag-isip si Joy kung ano ililibre niya sa amin. Yun na lang yung pampahay-moral ko. Oo, pampahay-moral namin. Thank you, Joy. Gusto niyong candy? Sila ni Camilo, ni Jose. Hi, nga pala. Meron nga pala kaming kasama later. Introducing Joy's boyfriend. Saan tayong Centennial? Lunchtime. It's already, what time is it, Daddy? 11:46. 11:46. And nag-drive-thru kami sa McDo. I have rice here. And barbecue sauce. And syempre, kung may sauce, meron tayong nuggets. Kain tayo! Alam nyo guys, mabilis lang yung way niya. Kaya lang sobrang traffic niya papunta dito. And finally, we're here sa Landers. It's our first time here. Katulad nga sinabi ko kanina. So let's see what's inside. Daming tao, daming car. Car? What car? Yan guys, nandito kami sa may membership. Hindi ko alam kung naririnig nyo ko. Pero nandito kami sa may membership station. And dapat ako yung magpapamember. Pero since may nakapagsabi nga sa akin na kapag i-member ka is libre, si Josh na lang. And siya na yung nagpa-member.
Para sa Tuesday, vacation. Vacation daw siya. Wow. Gold na gold din dahil. Ginta na empty. Grabe, ano yan? Sarap yan. Oh, Hindi nga. we're here sa station ng mga alak. Hello, we're just waiting na lang. Ang nahuli kasi sila Jane, kasi Justin, nagbabayad na lang sila sa counter. And masakit sa paa. So, nakaupo lang muna kami dyan. Sila Joy, nandun, somewhere doon. Tapos na kami doon sa Landers. Dito kami ngayon sa may Urban Soul. Katapat niya lang na Urban Soul. Soul daw. Ako gusto ko Soul eh. Alam ko Soul yun eh. Not so sure. Dinner lang, tapos uwi na. So far, mga side dish at dumpling pa lang. At itong parang pancake ang nandito. Butchudon daw yan, butchudon. Itong parang pancake na yan. Wala pa yung ano ba yun? Chicken? Chicken ba? So, dinner muna. Okay na? Opo, thank you. Nahuli pala nila agad. Sumunod na araw, mula kahapon na nanggaling kami sa Landers. Isasama ko na lang din ito dun sa video ko from yesterday. Since nanggaling kami sa Landers, might as well, isama ko na rin kung ano ang nabili namin sa Landers from yesterday. So, yun. Nilagay lang muna namin dito sa lamesa. Ayan, kung makikita nyo, bago ko siya isalansan, ipapakita muna namin sa inyo kung anong nabili namin. So, let's start! Hello! Pasensya na, layo nyo. Hindi ko rin alam kung naririnig niyo ako. Pero start muna natin yung nabili nating frozen. Ito lang naman. Isa lang. This is pork chop. Yan. Para maging ulam namin for today. Since nakapag-market na rin naman ako. Try lang natin. Kasi yung iba guys, actually mahal. This is 326.75 pesos. Pero, yan. Papatabi ko na to dyan. Sa ref. Then, ito nga palang lahat ng nabili namin, combination na siya ng grocery from Joy, silang dalawa ni Joseph, at saka yung sa amin dito sa bahay. Pinagsama ko na, since nandito naman silang lahat. Kaya nga, hindi namin alam na nakabili kami ng tatlong, what do you call this, butter. Kasi magbe-bake naman din kami. So, feeling ko naman magagamit siyang lahat. Hindi ko na alam guys kung magkano. So, moving on, ito. Hindi nakatakas sa asawa ko ang Arla na cheesy spread. Last time na bumili kami nito, guys. Nasira! Kaya nang hinayang natuloy ako bumili ulit kasi hindi namin nilagay sa refrigerator after namin ma-open. So, next, what we got is this. Yan, isa sa mga nabili naming doble ay ang sugar. Dahil nga, hindi kami nag-usap. Ang cart namin, pagpasok namin doon, kanya-kanya na kami. Tatlong pares kami kahapon. So, yan, hindi na namin masyadong na-monitor yung mga dapat bilhin. Pero, yung mga na-doble naman, magagamit for baking.
Yan, dalawang white sugar, then meron din brown sugar. 1 kilo. Then, wala na kaming salt. Bumili din ng salt. Ano pa? Ah! Ito pa pala. Sa nadoble Yakult. 4 to guys. Hindi na nilabas yung dalawa. Then, bukod dun sa Yakult na 4, bumili din ng Yakult na malaki. Daddy, ano ba to? Yakult din, right? Mikuan, I don't know. 200 ml. Bumili kami ng pack ng 6 na piraso. Then, Mogu. Yan. For baking, we have flour. Yan. Ito lang yung size na available nila doon. Usually, ang binibili namin yung pinakamalaki. Pero since ito lang available, yan. Purpose cream, 3 pieces. So, para na rin sa Christmas. Yan. And for baking. And then, Nestle non-fat milk. Ito yung ginagamit namin fresh milk. For baking, for cereals. So, usually, every grocery, hindi mawawala yan. Next, ito, Hello Panda na sobrang laki. Wala lang. Favorite namin sa bahay ang Hello Panda. So, bumili na ako ng malaki. And this one, sobrang natuwa ako kasi yung chunks niya malalaki, Chips Ahoy, real chocolate chunk cookies. Let me know kung masarap to, pero sabi niya masarap yun. So, binili namin yan. And, nakasale to, guys. I think, 125 pesos to before nung bumili ako. Kahapon, nasa 99. So, yan. Bumili tayo ng 6. Pamimigay natin yan. Next, boy bawang. Lang, bumili lang para meron lang din makutkot dito sa bahay. Hindi ko na alam talaga yung presyo kung magkano. So, dip na toasty toast. Chunky salsa. Bumili kami, hindi ko na alam kung nasaan. Pero yung nachos, yeah, nachos. Kaya bumili kami niyan. For Caitlin, Natty made with love wafers, vanilla. Yan. Then, favorite ni Daddy, Frosties na honey ata to. And then, may free pa siyang ganito for Caitlin. So, binili na rin namin siya. Next, ito, binili daw nila for Caitlin and Matty. Ano ito, Jelly Ace? Yogurt, fruity pudding. Dalawa. Next, ito, lahat ata nang nanggaling sa Landers kahapon ay may bit-bit na ganito. Kasi, magkano ito Joy? 99 pesos? 99 pesos. Tapos, ang laman niya ay madaming chips. So, yun. Nilakad kami kasi sa Tagaytay. So, pwede namin baunin. And, good din siya as pang gift-gift, diba? Madami. Yung iba nga, isang plastic na malaki. So, box-box pa yung binili nila. So, yan. Merry Christmas! Ay, this one. Nandito pala. Tortilla chips para sa dip natin na salsa. Next, oh my god, is this Planters honey roasted peanuts. Ito, choice ko talaga to kasi masarap siya. Honey na nuts. Hindi ako masyado mahilig sa nuts, but with honey, it's good. Next, royal blueberry for blueberry cheesecake. Yan. Medyo mahal nga lang siya dun, guys, pero nandun na rin lang naman, bumili na. Mushroom for spaghetti, pasta, then evaporated milk, tuna, 4 pieces. Yan. Okay. Next. Pasta for our spaghetti or tuna pasta or whatever. Ito, hindi to sa amin. It's for Joy and, Joseph. Dahil meron silang date. Yan. Ang date ngayon sa bahay na ginagawa. Kaya, DIY na. Next, ito, binili din nila. Ano ba to? 4 glasses berries. I don't know. Craft brew set. So, siguro pang gift. I don't know. Then, itong mga alak na nandito. Yung iba, gagamitin namin for Christmas. Then, New Year. Then, yung iba pang regalo. We have alak ba to? Hindi naman alak yung iba dito. Ano to? Raisin Celebration. Wine?
sparkling wine, mga ganun. Then, we have Emperador. Ito hard. Dalawa binili nila dito. Pang regalo lang naman. Then, we have sparkling white grape. And then, meron din tayong ito-try na sparkling lemonade. Ayan. Next, babaunin namin na soju sa Tagaytay. Tama ba? Okay. And then, ito binili ni Joseph. Ano nga ba ito? Heineken. Siya atay, inom lahat niya. Joke lang. Then, gift wrap. Meron kami dalawang gift wrap dito. Then, bumili sila ng coffee maker. Baka dadalhin niya to or ipapang regalo. I don't know. Sinama lang din natin sa haul. And then, meron din tayong water dispenser. Yan. Hindi ko din alam kung para saan to. Baka idadalhin niya. Yan. So, ano pa? Okay, last na, bumili kami ng tinapay. Soft. Sari Roti ang brand niya. Kinain na namin siya kanina and soft nga siya at masarap. Pinartner namin dun sa cream cheese na Arla. Yum! And donut. Dough and Co. Yan, nabawasan na but it's good. Hindi siya masyadong matamis, right, Joy? Yeah. Lalo yung chocolate. Yummy! I think that's it. Kasi, kaya ako nakaisip ng what do you call this, haul. Kasi tinanong ako ni mama ko na nabili namin yesterday. So, ma, if you're watching, ito na yung nabili namin kahapon. Thank you! Balik na tayo sa vlog. Good evening! We're home. We're finally home with my little Caitlin. Hi, Caitlin! Say hi! Flying kiss first. Ayaw niya. Busy siya sa gift namin sa kanya. Ni Daddy pala. Na kitchen. Yan. Mini set. And sorry, di nakapag-vlog. Ang last vlog ko ata is yung kumain kami sa Seoul. Urban shows. Oo, yun. Then, after no, nagpicture kami dun sa mall. Doon lang naman sa may mga Christmas tree, ganyan. And then, bumili kami ng ano binili natin? Macau, sa Macau Imperial. So, yun. And then, sinundo namin ang aming dalaga kay Mama. So, thank you so much, Mother, sa yung pag-offer. Say thank you, anak. Say thank you. Kikit, say thank Busy you. pa rin siya. Nag-offer si Mama na alagaan niya yung dalawa niyang apo. So, mapush namin yung landers. So, yun. Thank you, Mama. Thank you po, Ma. So, yun. Habang wala kami, dumating naman yung mga in-order namin sa Lazada, Boodles Real. Hindi kami sumabay sa 12:12 kasi nga, baka maliit yung ibang orders namin. So, yun. It's now 10:50 in the evening and we're ending the vlog here. Thank you so much for watching. See you again next time. Bye! Bye, Caitlin! Bye! I love you! 1, Okay, she's counting.